Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, ako muna yung makikita nyo dito sa ating video kasi nga, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-edit. Kasi ako lang naman yung nag-edit sa amin sa mga vlogs namin. Ako lang nag-edit using KineMaster at ginagamit kong is cellphone lang at di ako gumagamit ng computer. At kung napapansin nyo guys, meron tayong bagong location. Location talaga. Meron tayong bagong guys. Pintuan lang po namin to, nasa sala po ako, no? So, yun guys. At meron pala ako nakaharap na balita. Di ko alam kung bad news sa inyo or good news. Kasi sa akin, both. Kasi no, explain ko sa inyo mamaya at tapusin nyo tong video na to guys, please lang. At yun, ipapakita ko na kung paano ako mag-edit. At yung cellphone lang na ito na ginagamit ko sa pang-edit at di po kami naka-iOS, Android lang. At itong na to, available siya sa Android guys. Pwede nyo siyang gamitin. Ayan. Ang ko lang screen recorder ko. Ayan guys. So, pupunta ako dito sa empty project. At by the way nga guys, itong pag-edit na to is wala siyang watermark. Kasi meron akong na-discovery link kung saan siya pwede nga i-download. At ginawa ko siyang tutorial nung dati sa mga vlogs ko or videos. So, i-link ko na lang dyan sa baba para makita nyo yung video na yon at mapindot nyo yung link para yung watermark nyo sa KineMaster. Pwede nyo siya matanggal. Free lang to guys. Siguro kahit saan. Itong KineMaster na to, pwede nyo siyang gamitin. Ayan, ayan, so, pumunta nga ako dito sa media para mag-add ako ng video. Ayan. Hahanap lang naman tayo ng maikling video, guys. So, siguro ito. Alam kong alam na itong video na to, guys, at dito sa YouTube channel namin. Ayan, so, papakita ko lang sa inyo kung paano mag-edit. Ayan, kung may nakikita kang pwedeng i-zoom. Pwede nyo siyang, ayan, punta lang kayo dito guys. Pipindutin nyo lang yung video nyo, tapos pupunta kayo sa gunting, tapos pindutin nyo yung split at head. Ayan lang naman. Tapos, para ma-zoom nyo nga, ulitin nyo naman yung split at head kung hanggang saan nyo gusto yung i-zoom nyo. Ayan, tapos, ayun na nga, nakat na nga yung i-zoom natin. Pipindutin nyo yun, tapos pindutin nyo itong box na to. Box ba yan? Tapos, ayan. Yan nyo lang siya, guys. At yun, guys, nakita kong nakakatawa siya. Lalagyan ko yan siya ng, sound effects na nakakatawa. At itong mga sound effects ko na to, guys, ayan, nakikita nyo. Ayan. Ano ko lang yan, download lang ako galing sa YouTube, tapos i-cut ko lang siya using yung audio MP3 cutter ata. Ano lang naman yan is, ayan, ko sa screen. Ayan, so mag-a-add ako. Ayan. Tapos, ilalakas nyo lang. Kung gusto nyo maging malakas yung boses nyo, kung wala kayong mic, pindutin nyo yung video, tapos, ayan, ganyanin nyo. O, yan. Kasi dito nagbababay na siya. Ayan guys. Kung di siya sakto, kung di sakto yung music nyo, iusog nyo lang siya. Pindutin niya yan. Pwede siya dyan. Tapos, tignan nyo naman siya ulit. Ayan. Okay na siya guys. So, yung palang namin, yung intro, dito ko rin siya ginagawa sa KineMaster guys. Pupunta ako dito sa background. Ayun, pumunta ako dito sa media, background. Tapos, pinipili ko yung lagi yung saan ako pinipili. And then, sa susunod, ayan. Ita-type nyo lang naman yung gusto nyo. Ayaw. Pupunta ka dito sa layer, guys. Para, tapos, yan, ano nyo lang kung anong size. Tapos, kami, gray yung ginagamit namin. Tapos, pupunta ako dito sa may ayan. Ibig sabihin yan is font. So, eto. Ayan. Tapos, yung in animation niya is letter by letter lang. Ito, kung gusto mo mabilis. Ayan, kung gusto mo namang mabagal.
Pero yan. Ayun lang naman yung ginagamit namin. Tapos, in overall animation is Blick Show, guys. Ayan. Tapos, nilalagyan ko lang naman siya ng nag-download na naman ako galing sa YouTube ng music na walang copyright, guys. I-search nyo lang sa YouTube is walang copyright na music. Ayan. Tapos, ayan. Ika-cut ko lang siya, guys. Diba, guys, nakikita nyo mahaba yan. Ika-cut nyo lang siya. Trim to left at play head. Tapos, ayan. Tapos, isakto nyo lang kung saan yung gumagano. Parang narinig. Ang ingay po sa amin, no? Ayan. Sakto siya, guys. Ayan. And then, yung music na ginagamit ko, ano lang naman siya. Ayan. Ito, ayan, vlog ng copyright. Wala siyang copyright. And then, yan, i-cut ko siya dito. Eh, kasi, kung naman kung hindi nyo hinaan yung volume dito banda, hindi maririnig yung sinasabi nyo, guys. Ayan. Ayan, guys, maingay nga. Ayan, hihinain natin siya. Bye-bye, guys! Ayun, guys. So, tapos na nga yung ating tutorial. Sana may nalaman kayo. Ikakwento ko na nga sa inyo yung nakahalap kong balita. So, yung nakahalap kong balita is, hindi ko alam kung ika-iiyak nyo or ika-ngingiti nyo. Ano ba? Ika-sasaya nyo, guys. Kasi, si YouTube is nagpalit na siya ng requirements. Pinalitan niya na lahat. Pinalitan niya na lahat. Pinalitan niya na si watch hour. Miss na dati 4,000. Tapos yung naman yung subscribers, kailangan mo ng 1,000. Yun yung ngayon. Pero yung sa next year, 2020, guys, gagawin nilang 10,000 subscribers and 5,000 watch hour. Ang hirap, diba, guys? Sa 4,000 watch hour, nahihirapan ka na kahit ang dami mo ng videos. Tapos sa mga subscribers, nahihirapan kang magpa-sub to sub. So, mahihirapan ka talaga sa next year kasi siguro napag-isip-isip ng YouTube. Kasi marami na nga nag-vlog. So, yun, tinaasan niya na yung requirements, guys. Ginawa niya 10,000 subscribers tapos 5,000 watch hour. Di ka ba mahihirapan nun, guys? So, kung sa mga nagbabalak-balak dyan, gawin nyo na ngayon. Kasi kung sa next year pala kayo mag-aano or sa bandang June pa lang kayo, baka hindi na kayo aabot dun sa requirements ngayon. Baka abutin nyo yung requirements sa next year. So, guys, sa channel mo, sa YouTube channel mo, mag-download or mag-post ka na lang ng mag-post ng mga videos dyan para yung watch hour mo kasi doon sa mga di ba, syempre nagpapasub ka sa mga ibang tao, nag-sub kayo, nagpapalita kayo, hindi ka naman makakasigurado na sinusubaybayan niyo yung mga video mo kasi subscribe ka lang naman sa kanya. No? Gets nyo ba ako, guys? So, yun lang naman yung nakalap kong balita na tungkol sa YouTube, sa mga requirements niya. Alam kung totoo ba yun or hindi. So, yung payo ko lang talaga sa inyo is, kung nagbabalak na kayo, gawin nyo na ngayon is, mas mabuti ng maaga kaysa sa late. At sa mga nagpapa-shoutout sa akin dyan, no? Shoutout kay Daniela Manalang, sa mga Tambuyers, and kay Carl Genyoso. Shout out sa inyo, guys. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel and mag-iwan na kayo ng thumbs up dyan, guys. At kung gusto niyo magpa-shoutout, sige, guys. Free lang. Mag-comment kayo dyan. So, yun lang naman, guys. Bye-bye. Sana may natutunan kayo sa akin sa pag-e-edit. Ayun lang naman, guys.